Rerouting scheme naman ipatutupad sa Dagupan City sa araw ng Sabado para sa Gilon-Gilon at Balay. Sa detalye ng balitang yan, mga kasama natin, Idol Neil Moyano. Ipatutupad sa Sabado ang traffic rerouting sa Dagupan City upang bigyang daan ang Gilon-Gilon at Balay Street Dancing Parade na magsisimula ng alas 3 ng hapon. Ayon sa inalabas na traffic advisory ng Public Order and Safety Office o POSO Dagupan, pansamantalang isasara ang pangunahing kalsada gaya ng Perez Boulevard, MH Del Pilar Street at AB Fernandez Avenue. Para sa mga sasakyan na papuntang Silangan ay pinapayuhang kumanan sa PNR Site Road mula AV Fernandez East, dumaan sa Barrera Compound at lumabas patungo sa kanilang destinasyon. Ang mga sasakyan na papuntang Hilaga na patungong Geset, Bukig at Binlok ay dapat kumaliwa sa Rio Ferry Road mula Arellano Bani at pagkatapos ay babalik sa kanilang karaniwang ruta patungong destinasyon. Hindi naman pahintulutan ang mga pampasayrong jeep na dumaan sa kanilang karaniwang ruta patungong downtown at CSI Lucao. Ang mga sasakyang papunta naman sa Kanluran ay pinapayuhang kumanan sa Burgos Extension hanggang sa Amado Street mula Tapwak Road at pagkatapos ay kumanan mula sa Amado Tapwak pabalik sa kanilang destinasyon. Magtatalaga naman ng mga traffic enforcers ang Poso Dagupan sa mga kalsadang apektado upang tumulong sa daloy ng trapiko at gabayan ang mga motorista. Ang Bangus Festival ay taunang selebrasyon sa Dagupan na nagtatampok na masiglang kultura at ipinagmamalaking bangus ng lungsod. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.